Ayan, scramble. Oh, sige. Ako na bibili niyan. Ayan, gusto nila ng scramble. Ako na nga yan. Ako na magbabayad. Ayan. Scramble. Kakakain lang namin ng tanghalian. Ayan, katatapos lang namin ng tanghalian. Ayan. Gusto ng dalawa. Piso lang po. Magkano yan, boss? May 5, may 10, may 15, may 20. Yung tag sa 10 na lang. Dalawa po. Oo, dalawa. Okay na ako na. Ako nang bahala. Mamaya na. Ayan. Hayaan mo sila, hayaan mo si Manong. Ayun, sarap oh. Damihan nyo yan, sir. Ayan. Ayun. Ayun. Oh, ay, galing oh. Oh, ayan no. Scramble ng bata ko, di ako nakakain yan. Oh. Ayun, sarap. Ayun. Oh. Sarap naman. Ayun. Talagang ano. Oh. Ayan pa oh. Ayan. Okay. Okay. Sige na, enjoy your ano ba yan? Refreshment pala. Yeah. Ano yan? Hi, marshmallow. Ah, marshmallow. Ilalagay mo yan dyan yang? Sige. Sarap. Patikim nga. Magkano boss lahat? 36 yung kanina. Okay, sige. 36. Ano? Okay. Sarap ng kain ng dalawa. Pagkain ng scramble. Alam mo ba nung bata ko? Hindi pa lang nakakain ng scramble. Wala pa kasi noon eh. Nung panahon namin wala pang scramble. Ang meron noon ice candy lang. Tsaka yung popsicle. Popsicle, alam mo yung popsicle? Yung parang ice drop. Yun ang meron kami noon. Pero yung ano, scramble wala. Kaya kaya muna kami mga manipulaner kaya I love
kinakanta ni Rian talagang ano. Meron siyang ibang kanta ka lang. Ngayon ko lang narinig. Pagod ka na yan, anak? Wala na pong baterya. Ay, patay tayo dyan. Wala nang baterya. Hindi, uwian na tayo. Sige na, babay na. Thank you. Wala na karga, sir. Sige, uwian na tayo. Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Sabado at ang petsa ay July 3. Ngayong araw po ay nagse-celebrate kaming dalawa ng aking si Uday ng aming 81st mansari. 81 pang mansari namin yan ng aking si Uday ng aking buhay. Siya rin po yung pinapakiusap po sa inyo na sana tulungan nyo rin po siya sa kanyang YouTube channel, yung Uday 2524. Yan. Happy mansari sa iyo, lalabs, and I miss you always and I love you so much. Mwah, chup chup. Ayan, sweet. Ayan, okay. Marami tayong mga pa-shoutout ngayon, mga manay. At siyempre, yung update na rin ng ating ng channel ni Reynalyn. At yung siyempre, update na rin ng channel ni Rian. So, umpisa natin ang ating mga pa-shoutout. Shoutout kina Ma'am Annie Ramos. Yan, shoutout din kay Sir Nolly Di Umanya. Shoutout din kay Ma'am Filipina Salonga. Shoutout din kay Ma'am Diary Sumbungan. Shoutout kay Pare Harold Pomanes. Shoutout din kay Daddy H. Shoutout din kay Pare Hernan Porteo. Shoutout din kay Ma'am Nitz Feliciano. Shoutout din kay Ma'am Josie Villaflor. Shoutout daw sa mga taga Caloocan North, sabi ni Ma'am Josie Villaflor. Shoutout din kay Sir Macnel Mundano. Shoutout din kay Pare Alan Ilguera. Last but not the least, shoutout din kay Sir Johnny Alde. Sa lahat po, siyempre, shoutout din po sa lahat ng aking mga viewers and subscribers at mga followers po. Shoutout po sa inyong lahat. At lagi po sana tayong mag-iingat. Gawa nga po ng tayo under in pandemic pa rin. Nasa pandemya pa rin tayo mga manay. So, ingat po tayong lahat. And ganun na rin, shoutout po sa mga fans at mga supporters ni Reynalyn. At shoutout din po sa mga fans and supporter naman ni Rian. Okay? So, sa ngayon po, ang YouTube channel ni Rian, ni Reynalyn pala. Ang kanyang subscriber count as of this moment ay meron na po siyang 71 subscriber. Yan. Ilang araw pa lang yan. Meron na siya po siyang 71 subscriber. Ang kanyang, watch hour ay meron na rin po siyang, tingnan natin yung channel views niya, ay meron na siyang 501 views. Channel views po yan. Magkaiba yung channel views doon sa watch hour. Sa watch hour, doon ko lang po yung makita pagka binuksan ko yung channel ni Reynalyn. So, patuloy po nating suportahan at i-subscribe po ang channel ni Reynalyn. Reynalyn Pagtalunan Official po, mga manay. Tulungan natin siya na makuha niya yung 1,000 subscriber count na requirement para makapasok siya sa YPP. At ganun din, 4,000 hours. Yan ang importante kasi yan ang mahirap makuha. Kailangan natin supportan siya na papanoorin ng kanyang mga videos. Kinakailangan kung gusto nyo araw-arawin nyo na po. Para nang sa kunay mapadali ang kanyang watch hour. And of course, tulungan din natin, subscribe pa rin natin ang channel ni Rian Morales Official po. Si Rian po ay isa na pong monetized channel yan. Monetized na po ang channel niya. Yun din po ang pangarap ko para sa channel ni Reynalyn na mapamonetize siya. Para nang sa ganun, makatulong din sa kanila sa mga darating na panahon. So, tulungan natin si Rian sa pamamagitan po ng hindi pag-skip sa mga ads na nakikita nyo po doon sa kanyang mga videos. Dahil pag hindi nyo po in-skip yan,
binabayaran po yan ni YouTube. Doon nagkakaroon po ng revenue ang channel ni Rian. Sa ngayon, update sa kanyang revenue ay papunta na po siya mahigit pa lang po $30. So medyo mabagal po yung pagtaas ng kanyang revenue. Gawa nga po mahina lang po yung views ng kanyang mga videos. So kung maaari po, tulungan din natin siya na i-views natin ang kanyang lahat ng mga videos na nasa kanyang YouTube channel. At siyempre, ipapakiusap ko na rin po, tulungan nyo rin pong ma-monetize ang channel ng aking si Uday. Subscribe din po tayo sa channel ni Uday 2524 po, mga manay. Medyo matagal na rin po siya na hindi nakakapag-upload sa ngayon dahil lubang busy po siya sa kanyang mga gawain. Pero anyway, sana po supportan nyo rin po ang channel ni Uday 2524, lalong-lalo na sa mga fans ng Batang Drummer. Sana mga manay, idagdag nyo na rin siya sa mga isusubscribe nyo. Subscribe nyo rin po ang channel ni Uday 2524. So, yan lang po muna ang aking may share sa inyo. At muli, ako gusto ko pong magpasalamat uli sa ating mga sponsor. Lalo-lalo na kay Ma'am Julie Martinez at si Ma'am Gina de la Cruz, kay Ma'am Luciana at kay Pare Hernan Porteo, at ganoon din kay Vladi TV Official Vlog, TGB na mga nag-sponsor dati noon. At syempre yung mga ibang mga nag-sponsor pa, katulad ni Ma'am Heart ng Australia. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa channel ni Hill. At ito po si Hill at ito ang Hillbal Channel. Lagi nagsasabi na way pagpalain ng bawat sa atin ng ating pong may kapal. Ingatan bawat sa atin. At bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Happy Saturday. Hello. Salamat po. Just